Nandito kami ngayon sa Minor Telye. At pupunta kami ngayon sa boat. Sasakay kami ng boat ngayon at mag-boat tour kami. Ayan. Punta kami ngayon. Maganda ang araw ngayon. Punta kami ngayon sa Arholma. Mag-island hopping kami. At magla-lunch kami mga 12 Swedish. Magla-lunch kami mga 12 dun sa island na destination namin. Tapos babalik ulit. Kaya samahan niyo ako, guys. Okay, here's a place where the boat is. That's going to bring us to the island called Arholma, out in the archipelago. So we start here about half an hour or something. And we have brought with us some picnic stuff. I think it's going to be a very nice and pleasant day. Magnus Hedenman. Oj, men man får simma.
Mission Vite. Ja, och det där är liksom typ vandrarhem eller något sånt. Dito na kami ngayon sa destination namin sa Arjona. Yan yung boat na sinakyan namin. Nag-start kami ng 10 o'clock ngayon. Ano na, past 12 na. May nakarating. Welcome to Arjona.